nakalagay sa loob. Alright, so ano? Guys! Mga ka-Chiki! Sa mga ka-Chiki, palakpakan! Yan mga ka-Chiki, hello! Welcome back to my channel, Kuya A Channel on YouTube mga ka-Chiki. Yan, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, just click subscribe on my channel, Kuya A Channel. At syempre, yung ating subscribe button at ang ating bell button para lagi kayo updated sa mga vlogs ko. At dahil pina-level up na po ang ating mga vlogs yan, this is the first Kuya A Cooking Challenge. Yan kung saan magluluto po tayo ng Pancit Hab-Hab. Diba? Gusto mo Pancit Hab-Hab? Very good. Yeah, kasi ang Pancit Hab-Hab ay sikat na pagkain sa Lucban, Quezon to. So, ito mga ka-Chiki, meron tayong Pancit Hab-Hab. Ayan mga ka-Chiki, na kinakain na po ni Jolo kanina pa. Siyempre meron tayong sayote, babalatan natin yan. Sibuyas, bawang, at siyempre ang ating gulay, petchay. At syempre mga ka-Chiki, kailangan natin ng sahog. Meron tayong pork na naka-ready mga ka-Chiki. At syempre ang pampalasa natin, black pepper. Ayan. And also, naka-ready na rin pinakulaan natin pork stock. Yan, ilalagay natin pang sabaw dito sa ating Pancit Hab-Hab. So mga ka-Chiki, let's start na ang level up na kainan. Dahil dito sa Kuya A Cooking Challenge, siguradong mabubusog ka. Let's go! Yeah! Yes, so mga ka-Chiki, babalatan natin yung ating sibuyas. Ay! Diba mga ka-Chiki? O, diba? Tignan mo yung sibuyas natin, no? O, diba? Alam nyo ba na ang sibuyas na nga lang yung nagpapaiyak sa akin? Bakit? Kasi, wala na nagpapaiyak sa akin. I'm single! Ayan, so mga ka-Chiki, umpisa na natin masayang balatan. Sikas! Ayan. Ano masasabi mo na gumagawa tayo ngayon ng Pancit Hab-Hab, Jolo? Para kanino yan? Para kanino to? Baby. Yes. Kaya kami nagluluto ngayon mga ka-Chiki kasi birthday month ng aming baby, Dexter, si Baby Churi. Yeah. So, syempre, special si Baby Churi. Kaya, Ilang months na? 3. dapat special din yung ating ihahanda. Yeah. Sa pagbalat, habang may nagtatawag sa kapitbahay, may naghahanap yata, may nawawalang bata. Dito yung anak mo, sinahog ko na. Yan mga ka-Chiki. Yan, okay na, nabalatan na natin ating sibuyas. So, ilalagay na natin siya sa ating lagayan. O, diba? Ready na siya pang isa. Then next, kuha tayo ng bawang. Yan, bawang. Ito, pangontra para sa mga nangangaswang dyan. Yan mga ka-Chiki, sa mga inaaswang, pati pag-ibig inaaswang. Diba? Agoy, yung mga aswang dyan ha, level up na, mga millennials. Eh kaso nga ngayon, hindi na aswang ang tawag sa kanila. Mga best. Mga best na sila. My God, I hate. Yeah, syempre mas maganda at mas masarap yung bawang kapag pinipikpik natin ang bonggang-bongga. Gusto mo ka! Yes, since napikpik na natin yung ating mga bawang, umpisa natin siyang balatan. Tapos, hihiwain natin siya ng pinong-pino para makagawa tayo ng garlic na toasted garlic. Ayun yung masarap mga ka-Chiki. Siyempre, isa sa mga ingredients natin dito ay suka. Siyempre, babalatan naman natin ang mahiwagang sayote. So, ito na, Chiki. Oh, diba?
magic. Instant hiwa na. So, try na natin ito. Let's go.
Yan, so mga ka-chiki, ayan, luto na po ang ating Pancit Hab-Hab from Lucban, Quezon. Yan. Diba, mga ka-chiki? At dahil dyan, nakita niyo mga ka-chiki, special kasi yan. Kasi birthday month, 3 months old na ang ating baby, Dexter! Yeah, happy birthday to you! Happy birthday Uy, may natira to you! ako. May tumitira na ng pagkain. Yan po si Jolo. Yan mga chiki, ito syempre, the best partner ng ating Pancit Hab-Hab, walang iba, kundi ang masarap na suka, mga kachiki. Suka, mga kachiki. Kasi, the best kainin ng Pancit Hab-Hab kapag ginagamitan ng suka. So, are you ready, sis? Yes. Yeah, ready na. Are you ready, sis? Yes. Sis na rin siya. Yan, so lagay na tayo mga cheese sa ating Ikaw na plate. to. Siyempre, lalagyan natin si Ate Maymay. Okay, sige Ate Maymay, babang muna ang ating baby Churi. Happy birthday, baby! Yan mga chiki, ito na. Sarap. Ito mga chiki. Then, lalagyan natin siya ng mahiwagang suka. Ayan mga chiki. Mas masarap pa siya kainin. Mas masarap to kainin kapag nasa province ka. Lalagyan mo siya sa dahon ng saging. Para mas feel na feel mo habang lalagyan mo suka. Tapos kakainin mo siya. Kaya tinawag siya Pancit Hab-Hab. Bali, pahabhabang kain sa kanya. Lagi sa dahon tapos kakainin mo siya na nasa dahon na hindi ka gumagamit ng tinidor. Eh since sosyalin tayo, meron tayong tinidor at meron batang nauuhaw. Yan, so mga kachiki, sana pa nagustuhan niyo po ang aking vlog number 30. Yan po ang Kuya A Cooking Challenge. Yan, kasama natin si Jolo. At syempre ang ating napakabita-tita, mapag-aruga. Siya na nagpalaki dito. At syempre sa kanyang pamangkin na si Maymay. So mga kachiki, thank you very much. We hope you enjoyed this vlog. Babush! Kain portion na. Dabas ng suka at yung ating habab.